Yan tayong madisgrasya, okay? Yatadadoy na tayo mat nga po tidisgrasya. So, adamat ti mga Marines dita nga agasis kanyayo. No, nyaman tiket yung pagpapicturan, no masidig kayo laang, ta i-assist na kayo dita. So, para di amin, nga umay ditoy, at dakilaw. I wanna go. I wanna go. Because I wanna go. I'm bored. Go. Hoy, lumawan ang tangan kung may isa lang ang malakpak. May isa lang ang malakpak na kayo dyan. May nakakakulit malakpak ka lang, dahil sama mo na kaldaw. Hoy, may isa man na malakpak, para kanyari ako. Yan, maraming salamat po sa mga pumalakpak. Sa hindi mo malakpak, pagpalain kayo ng Panginoon. Down the misery. Everybody. Look at water.